Shout out guys. Yan, bangga. Ito is dagat. Dagat tayo, dagat. Linaw ng dagat guys. Oh. Ayan, si Jolly Baby. Igalab shout out Jolly Baby. Bigyan kitang jacket Jolly Baby. Ayan. Isa lang kasi itong dala ko na wala, meron ka ng jacket Jolly Baby. Sa kasi ay puro naman pala ito kay Jolly Baby. Thank you Sisi. Ang ganda ng dagat. Kay linaw ng dagat guys. Thank you sis. Saan ka andito lang ako sa ano sis, sa unahan namin. Sa lakad-lakad kasi ano, maambon kanina, ngayon hindi na. Ganda kasi, tahimik lang. Yung anak ko. Magdamit ako sa bigla na wala. Tusok, thank you sa patusok sis. Lakad-lakad ako sis. Thank you sisi. Angkat na mga aso. Sabay-sabay lang sinda. Hello! Nabuhuton. Sabay lang sila naglalakad. Ang bait. Magdamit ako sa taas, bigla nawala. Oo nga, nawala. Ba't ganon sisi? Nawawala pala. Nilagyan ko. Ulit. Hindi ko naman, isa lang kayong cellphone ko eh. Doon yung sasakyan namin sa unahan. Jogging, jogging. Taro.
Masarap maglakad yan sa hapon. Oo nga sis. Karamihan nga, maglalakad-lakad ng straight yan, paikot papunta doon. Ganitong, magandang panahon. Maganda dito maglakad-lakad. Kumusta na sisi ko? Hindi na ako masyado nagkapasyal sisi. Ngayon, update ko lang ito para hindi ako maano ni Lolo. Thank you, Sisi. Baka busy ka. Thank you. Ta-da-da. Sinapatakilid. Hmm? Arthritis? Arthritis? Hindi mo din. Pastel, pastel. Okay lang. Hello, good morning, Chair Noemi Vlog. Mika Love Shoutout, Sisi. Good afternoon. Shoutout, sis. Thank you sa pagpunta, sis. Update ako kay Lolo. Thank you so much. Kani ay, Diyos ko. Margie Gopa. Mika Love Shoutout, Margie Gopa. Thank you so much, Gopa Margie. Andito ako sa Boulevard ngayon, nag-live ako kasi. Ang ganda ng panahon dito. Oo, andun sa unahan sisi ko ay. Wapang Margie, dinala ko. Ay, hindi man. Ayaw ko mag-drive. Ito nga ako nagda-drive. Anak kong dalawa nagda-drive. Palitan sila. Takot ako gwapa ay. Ayaw ko nga. Takot ako gwapa. Tatakihan kita sa takot. Ayan, ang ganda paghapon. Sisi ko eh, gwapa. Oh. Nakapamalingki na ako. Sabi ng anak ko, sama ka na sa amin mama para labas-labas ka naman daw. Sabi ko, oh sige, sama na ako sa inyo. Hindi ako marunong mag-drive. Ayoko, takot ako. Si Mister, marunong si Mister. Saan sa bahay? Bantay kay tindahan. Wala, maiwan kami, man lang salit-salit, palit-palitan. Kaso pag ganito, nayaya ko ng anak ko. Nahihila ko ng mga anak ko. Punta daw ngayon tayo mama sa Boulevard. Naglakad-lakad ka.
Si Mary. Kinikwento ko nga kay Daddy Di, oh, sabi ni Margie TV, natatawa lang. Tapos ng isang live ko, ano, sino ba yung kausap ko doon? Akala niya ikaw yung nagsabi ng ganun sa kanya. Sabi niya, hello! Julie si ko eh. Thank you so much. Sabi pa Margie TV, hello! Akala niya ikaw yung nagsabi sa kanya na hindi nagtatawa-tawa. Hello, Margie TV. Sharon Amy Vlog. Bigil of shout out. Pag nagja-jogging talaga, maganda dito mag-jogging talaga, sisik ko eh. Daming tao. Buti hindi natuloy yung ulan-ulan. Ay, ang dami nga nagtitinda dito. Ay, ako nga dito, sisik ko eh. Yung sa akin na tinda, hindi mo yung dito pwede dalhin. Kasi pangmasa lang yun. Yung mga mura-mura lang na ulam, mura-mura na ano. Para lang yun sa mga tao, mga Sopicos Hardware. At saka alam mo ba, sisik ko, yung bodega namin sa katabi, na, yung hardware doon, nirent ng hardware, yung hardware, nagrent doon sa katabi namin, kaya parang maano ko dito pagtinda. Sulo pa lang, kami pa lang naman ni Daddy di ang magtitinda. Doon na sa katabi namin siya nagrent. Wandering Lola, may galab shout out Sisi. Good afternoon. Ngayong hapon kaninyong tanan. Ayan. Bebs ng Singapore, maayong gabi, maayong gabi, maayong gabi. May hapon na manggod. Hapon na. Wala na yung mga anak ko. So, ito sila sa unahan. Ayun, oh. Doon sila sa unahan. Maayong gabi, pang Bebs. Ilagas. Shout Wandering Lola. Thank you so much. Ayan. Julie B, thank you. Margie TV, thank you so much. Gapang Margie, Gapang Dave. Hindi pwede dito ang aking tandahan kasi pang 20 pesos na gulay, ganun kanin, 10 pa rin sa akin. Karne ko, 40 pesos. Hindi man po. Sa mga mura-mura lang, hindi yung pwede dito. Dito, mga social dito, mga tinda eh. Mga nakaban yung mga tinda nila. Nasa ban yung mga tinda nila, sisik ko yun. Sinasakay lang nila sa ban nila. Wapang beer, shout out. Malapit na maggabi. Malapit na maggabi guys. Magjaging-jaging. Isang silpo. Ay, naku, Ginoo, nabuhi. Pagod ako kasi katapos ko lang magtinda. Good evening. Si host, Miguel of shout out. Narsila ka ba, Miguel of shout out? Sisi, good afternoon. Maing gabi. Good afternoon. Wandering Lola, shout out. Thank you so much. Salamat sa pagpunta nyo, guys. Ganito lang naman ang live ko, guys. Ano-ano lang. Iba pang webs. Margie TV. Pakalit-kalit. Pakalit-kalit ba? Kalit-kalit lang.
Shout out Narcilla Cava, Babe Singapore. Ng Singapore. Wandering Lola. Cherry Noima Vlog. Ayan. Si Jollibee Official. Jollibee Margie TV. Margie. Parang naglukso-lukso ko guys. So, ang pawis ko. Pamalhas ko. Abing balhasa. Ito, malhas ko. Nito eh. Shout out. Thank you so much. Mercy Lakaba, thank you. Babes ng Singapore, Gapang babes. Salamat Gapang babes. Kalit-kalit na live ni Mami. Huh? La la la. Jogging. Bakang labi ba nga? Shout out. Magabi na naman. Madilim-dilim na.